Hello, assalamualaikum mga kalasan. So, biyawon on sab kita ni short message. Kaya ngatan ko mato din ni makarelate. Para niya mga katan, tao judgmental, insecure, inggit, tao makusog magpamit na. Ikaw kalasan mo na muna pabaran ko. Bang onto magka-encounter mo biyaan, sisiraan ka, judgmental nila ka, or unuot ato na inggit sila kay mo, pasarya mo sila. Ayaw ko magpa-apekto si mga bisara nila rin doon nakakuha. Tumtuma, way sila na contribute kay mo. Bukod sila nagpapakaon kay mo. Bukod sila nagpapabuslad kay mo. Bukod sila nag-anak, nag-ayupot kay mo. Yatin talya mo na. Mga fit na mga bisaray, pang-judge nila yan kay mo. Di yan makatawang kay masusungon. Ignore them. Pasarya mad to sila. Yung mga mano siya biyan mga kalasan, no? Sa lukay mo nagtutuyo pabaran mo para mga successful mo, achievement mo, makawa mo. Mas lalo yan sila mainggit, mas lalo yan sila masakit. Aon talaga biyaan mano siya. Bisan kikita nila na successful na muktaw, di nila pa rin matanggap. Patuloy pa rin yan sila huminang mga issues. Paninira para kay mo. Noon man kakitaan nila kay mo, paninira pa rin masi-masi. Continue pa rin yung paninira nila kay mo. Kasi biyad to sila. Ganun sila. Bang on magpaka-encounter mo biyad to, pasarya man to sila. Ayaw ko mag-abdyan. Kasi bako imabdyan ka nila, ikaw hindi aog. Gaman yan sila kuyakan. Gaman yan sila, dilan ko time. Biyay ni biyad to, siraan ko gaman. Laulundayan sila. Konsum ko ni sa laulundayan sila. Apan yan nira kay mo, pang-judge sila kay mo. Taliw mo kalasan, misan benin pang-judge sila kay mo, di nila ko kakilahan. Biyahan yung mga tao judgmental. Mang-judge sila, hindi nila pakakilanin ng buktao. Kasi sila yan mga kalasan, makakusog mag-fit na, makusog mang-judge, makusog mang-jaka-jaka, makialam simbuhay sin tao, biyan na dyasan sila. Tutog sila rin doon nalilingkuran nila. Fit na matumari, uno-uno lang. Insuccessful nila, yung mga pangarap nila, way nila natupad. Pasaran may ta, doon sila nag-focus, hapang jajaka mano siya. Doon sila makuyag. Yung mga tao mano siya biyaan, disan sila makatug. Mas makuyag pa yan sila, makasira si life sin tao. Yung mga mahilig magpanira, makusog magpamifit na, bang sila nakapag-fit na, nakapasampay sila, misan mano siya, pila mano siya napasampay nila. Amo yan yung achievement nila. Doon sila makuyag. Yes, alhamdulillah na. Para, kumbaga biyan to ha. Yes, napasampay ko na. Yes, nasira na. Bang nila kakita nila na down ka. Gaman sa sila. Naamo na, kalma lang. Dito pa yan sila. Na, kalma lang. Ne, taysa ka. Ne, amo pa baya. Biyan yan sila. Biyan yan talaga sila. Di yan sila tumangis para kay mo. Di yan sila mag-worry tumangis para kay mo. Ando, may tawayad to siya. Di, gaman yan sila makuyag. Biyan yung mga tao, puro pang judge dukal kay mo. Sinway ko nag-uuno kanila. Na. Ikaw kalasan, advice ko lang kay mo. Para mga mano siya na bibuli sing kaiwanan, judge sing kaiwanan, hindi nila kaingatan, hindi nila kakilanin tao yaon. Pasarya man to sila. Diyan sila makatawang kay mo eh. Ininangon mo kalasan, bako nag-school, focus ka. Bako nagbi-business, focus ka. Bako nag-work, no, focus ka. Hapara pangarap mo para makatawang ka maastay mangod mo or pamilya mo or pabaran mo. Talyo mo rin doon. In sila yan, uwi na sila na contribute sa life mo. Bukod sila nagpapakon kay mo, bukod sila nag-ayupot kay mo, bukod sila nagdarasin pangarap mo. Sila in destroyer mo. Na. Yes, bunal. Sila in destroyer mo. Pasarya mo sila. Ganyan talaga sila. Diyan sila nabubuhay. Sa amura ko man, yung pangayon ta kanila, misang bedin yung dukal ta kanila, misang bedin yung pasok ta kanila. At the end, pangindwa ata sila na bang mayan mura-murahan, magbago sila. Bang mayan mura-murahan, ina sila magbiad to. Bang kaon dukal ang bukmano siya, or ang ko dukal kanya, on pa ka mo issue siwo-siwo. Da siya magbisara, i-fix niyo yung problem nyo karwa. I-fix niyo, misan uno, bang mo siya di kakilan, i-fix niyo. Pero bang isab ikaw, pipitnan mo yung tao yaon, di mo siya kakilan, bukod ka mo magbakay, pero namimit na ko kanya, pasalansin inggit mo kanya, hindi ko may-explain bang may ako biyad to. Or makay na lang ko maaf kanya, mag-sorry na lang ko kanya, kasi naunay nang mo fit na kanya. Pero sa bagay, no, mga mano sa biyan, gatos tawya, lamon na pabaran ko. Bisan may ingat mga yu kamaapan. Bisan sa naunahin nila mali. Di talaga yan sila mga yu kamaapan. Kasi biyat yung mga mostly judgmental, insecure, inggit. Bang on inggit along pangateta, along baranta, along pamaranan ta, hipo sin inggit, hipo sin judgmental, hipo sin insecure. Maunit kita mag-success. Amo rin marata matay mga kalasan.
dayaw pangadatan, iyon pagkasila sa ta. Yato. So hanggang di lang mga kalasan, and sana ayaw nyo kibash. Hambo ka lang nga, mga opinion ko lang ini mga kalasan. Sana wen niya ko bash. Opinion ko lang ini mga kalasan na lamod na pabaran ko para kataan ini. Inshallah paunon tayong pagkasila sa mga issues yung mga kerusahan ko magmaap. Mangayo to daw ka maapan kanyo. Way ko dira in pagdukal ka manos siya. Issue na yung kadukalan ko to. Way ko yaatay. May mga kayo na manos siya yan, yaatay nila saan. Sa abang mayan mura-mura na malawa yan. Okay? Kaya ko kalasan. Ambok din mayan ko kay mo. Pasaryaman to sila. Na! Bukod sokat successful na kita ipag-abutan in artata. Sokat na kita anak mayor, sokat na kita governor, sokat na kita doctor, nurse, registered, uno-uno katan din doon. Ipag-abutan na. Ayaw tayo pag-abo. Konsum ko nisa, kakana puti rin sulukon ta. Amuray mayan ko kanyang mga kalasan. Sambatan hiyoto man yad to. Pataya sila sin uyum mo. Pataya sila sin successful mo. Bukan siya patayo na. Sila nagpatay simbaran nila sin dukal, inggit, insecure. Sana ayaw yan to. Beto ko, no? Ay nakaw.